Hello mga kabayan, welcome to Tesla Pinas in Stocks Investing. So sa episode naman na ito, naisip ko lang, uh, kasi maraming mga baguhan na uh, stocks investors na kumbaga kahit yung mga basics, hindi pa rin nila alam, hindi nila maintindihan pa rin, kumbaga uh, lagi pa rin nagbumabalik sa isip nila para itanong, so ano nga ba yung stocks? So back to basics tayo, para to sa mga uh, kumbaga parang medyo mag-review tayo ng konti. So, meron akong scenario na ginawa at itatry kong ipaliwanag in most uh, simplified way na may intindihan ng kahit sino mang gusto mag-start sa stocks. Ano rin po ninyo ito. Alright, mga kabayan. So, ano nga bang stocks? Um, sabayan po ako ninyo, okay? So ito kahit sino alam ko yung mga experts na sa stocks diyan matatawa lang kaysa sa paliwanag nito. So baga napaka simple. So mga estudyante o kung may mga bata man na siyempre nagtatanong sila ano nga po ba yung stocks talaga. So medyo maglaro muna tayo mga mga kabayan. Um pasensyahan niyo na yung nakuha kong picture at kung paano ko uh, naisip na maging simple ang paliwanag. Okay? So mukhang para medyo matakam din tayo kasi tinamasarap nito ah uh, pork chop ng ano Uh, actually, yung picture ng undocks ang kinuha ko dyan. So, sa mga nagtatanong, ano nga ba yung stocks? Okay? Siguro, napanood nyo na rin sa mga ilang mga videos. Kung baga, huwag natin gawing example yung mga companies kasi medyo, ang dating kasi parang, oh, pang, pang mayaman yan, yun yung nagiging concept kagad. So, ang stocks kasi is, kung baga, parang ano yan, uh, ito, meron nga tayong undocks, di ba, yung pork chop. Ngayon, in-slice yun. Kung baga, pinag-chop-chop -si na natin. So, ngayon, yung company, uh, kumbaga yung, yung may-ari nitong nagbebenta ng pork chops, pork chop na to, uh, gusto niyang i-share at mag-ano siya ng capital niya. Gusto siyang mag-ipon ng para mapalago niya yung negosyo niya. Kailangan niya ng tulong ng mga, ano, yung mga, uh, siguro yung mga suke niya na gustong bumili na gusto naniniwala sa sa binibenta niyang pork chop na masarap yan. Kumbaga, Uh, magiging mabenta. So, ngayon, paano ang nagiging concept ng stocks is do sa mga sinapshop na yan ng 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 uh, shop, gusto niya ibenta yan sa mga suke o kasi naman yung gusto na naniniwala sa kanya kan so halimbawa itong isang hiwa na to uh, ito yung currency is either dollar or peso lang yan so halimbawa bawat isang slice uh, piso lang yan halimbawa so ngayon yung isang suki mo na gustuhan, oy, mukhang masarap tong ano, tong binibenta mo. So sige, kukuha ko ng isang slice para makatulong na makapag-raise diyan sa ano mo, sa kapital capital ng business mo. So sige. Hanggang sa kung baga, depend kung ilan yung slices na gusto mong ibenta sa mga suki mo na interesado din na maki kumbaga ambag dun sa sa negosyo mo. So lahat ng bawat slice na yan pare-pareho ng presyo. Yun. So, piso lang, okay. So, sabihin mo ng uh, mga 20 slices yan or depende kung ilan man yung gusto mong ibenta sa public sa suki mo na okay, pag binenta nyo to pagka binili nyo to sa akin, depende sa kung ano yung magiging value ng kitain ng aking uh, negosyo. Na yun yung kung lechon manok mayon or lechon baboy. So, yun yung corresponding na, corresponding na magiging amount or value ng slice na yun na binili mo. So, ngayon, okay na tayo doon. Ah, Kung baga, pag sinabi mong stocks or share, actually, itong isang hiwa na to isang share yan, parang ganun yung concept. Kung baga, uh, bawat isang iniwa mo na yan, isang stock share siya. So, oh, sabihin mo nang yun nga, si, sino ba to Si Mang Juan. Ng, sa Pilipinas ayos, si Mang Juan ang gamitin ng example. Uh, naisip niya kasi masarap nung ano niya, timpla niya ng pork chop na yan. So, sabi niya, sige, uh, mag-raise tayo ng puhunan kasi mukhang mapapalago natin to at saka magiging mahalang ang value nito eventually. <clears throat> ngayon, di yun, naubos yung ano, yung hiniwa niyang ito ng mga pork Maraming kumuha, halimbawa, kasi nagustuhan niya eh. So lahat na yun, let's say 10 yung mga suki na bumili. So lahat, nakuha niya yung let's say 10 piso na, na puhunan. So yun ang gagamitin ngayon nito ni Mang Juan para uh, magluto pa siya ng madami ng pork So ngayon, okay. ah uh, magiging tanong na doon, okay. So doon sa mga suki niya na bumili ng mga hiwa na yan, kumbaga, kung magkano yung value at binigay nila yung pera nila na okay piso. Paano kikita ngayon yung ano? ah uh, yun yung unang tanong dumunta sa positive no? So paano kikita yung yung suki na bumili nung nung hiwa na yon? Okay? So ngayon, ganito yan. Um, assuming na Okay, so itong si Mang Juan, talagang maganda yung timpla niya dun sa pork shop na yan. At kumbaga, napaan niya, kumbaga yung nabenta niya sa isang araw, after ng mga let's say ilang araw o linggo, dumodoble yung ano, nadodoble niya yung napagbentahan niya. Kumbaga, lumalaki yung ano, lumalaki yung demand sa sa let's say kung nasaan man siyang ciudad uh, syudad o kung nasa probinsya man siya, maraming bumibili na nung ano niya, nung kanyang pork chop kasi sabi ng mga tao ang sarap naman nung nung pork chop mo na yan so ah uh, mas gusto pa namin bumili nang bumili so ngayon doon na pumapasok yung concept na dahil uh, masarap daw yung pork chop maganda yung quality yung timpla ikakaiba so yung value na ngayon ng bawat hiwa na yan sa dahil nga madaming demand di ba kapag mas maraming demand mas tumataas yung value ng presyo niya. So, assuming na siguro sa mga anim na buwan lang, o sabihin na natin conservative is mga isang taon at tumaas yung value pinataasan ni mga one sabi niya ah, dahil maraming bumibili nitong product ko ang isang hiwa nito actually ay is ano na ah, sabihin na natin naging dalawang piso yan okay so after one year naging dalawang piso na yung yung value ng bawat isang hiwa sabihin na natin yun yung number of shares mo so kung nagdoble yung ano, nagdoble yung kumbawa, ako yung isang suko na bumili dati niyan, nung isang taon, nung bago pa lang yung binenta to, ako yung isa bumili ng, ng piso. Ngayon, kung ibibenta ko yung ano pala na yun, yung isa kong hiwa na yun na shares ko dun sa kanya, e eh, dalawang piso na yung ano, dalawang piso na yung magiging value. So imagine kung sampu yung hiwa na na binili ko, so naging 20 yung kinita ko. So yun yung pinaka basic concept. So kapag nagiging mataas ang demand dun sa product mo, maganda yung quality, yun yung nagpapa-increase ng, ng value ng isang kiwa na yan o isang stock share mo. Ngayon, yun is yung sa ano, uh, kung paano kakikita. kikita nandun dun tayo sa pinaka-optimistic uh, side. Ngayon, naging tanong naman nila, so, ano ba to Lagi ba akong kikita dito? Kung sigurado ba yun? Kapag bumili ako ng piso, after 6 months o 1 year, nagiging dalawang piso yan. So, yun yung ano, no, yung nagiging concept natin, pag stocks, parang mukhang lagi akong panalo dyan. Ha? Okay, so hindi hindi laging ganun. Kailan naman tayo natatalo? Sige, so ito si ano, no, nanalo siya. Ang dami niyang pera. Ngayon, paano ka naman matatalo? Okay, so bigyan tayo ng ilang example. Um, so, nung una, marami nagkagusto doon sa sa ano sa sa pork chop kasi masarap daw, masarap yung timpla. Ngayon, uh, nung naubos yung mga shares na yun, binili na ng mga suke, so nag-start na, na naman mag-operate si Mang Juan. Tapos ang sabi, eh, ano, uh, meron nagbalita na nung siguro after mga one month o ano, meron kumain ng ano niya, pork chop niya, hindi naging magandang epekto dun sa kumain. Halimbawa, sabi niya, nagkasakit ako dahil sa ano, yung kinain kong pork chop ni Mang Juan hindi pa lang maganda yung ano ingredients na nilalagay niya ang daming masyadong betchin so parang yun uh, ngayon nabalitaan yun ng mga tao so, so kung ikaw halimbawa nakabalita ka ng ganun na hindi pala ah uh, sa health mo medyo masama pala to magkakasakit ka tingin mo ba bibili ka pa ng ano pork chop so hindi na kung baga, mas less yung tao na bibili na lang ng pork chop mo so ngayon mas kumunti yung demand ah uh, pag kaunti ang demand basic concept is syempre, mas bababa yung ano yung halaga nung nung ano mo nung product mo na yun so bababa yung halaga nun so yung kung ano may yung binili, binili, mo for example dati na na piso possible naman na na happy yan okay so, dahil na kumunti na lang yung ano mo kumunti na lang yung value ng kwan mo naging let's say yun lang yan na lang 50 centavos na lang so nahati yung ano yung kita mo nahati So yun yung other way naman na possible kang matalo. Kaya nga ang ang kumbaga ang pinaka point doon is kapag ka, meron tayong binibiling mga shares or stocks, alamin natin kung ano ba yung timpla nito, ano yung recipe niya. Ano ba yung ingredients ni Mang Juan? Meron bang mga secret yan na, na sauce na hindi maganda sa, sa kalusugan? ah uh, healthy ba siya? Ba, hindi lang porky masarap. Siyempre kapag tinilasahan natin, is okay na yon. So, doon umiikot yon. So, kaya doon naman ngayon pumapasok yung yung analogy mo na pag-aralan mo yung isang company kung talaga bang uh, profitable siya. Ibig sabihin, mabenta ba yung project na yan? So, pues, pwede kang manalo, dahil mong pera, or pwede kang matalo. Pagaya nito, nagmukha na siyang gusgusin. No? So, kasi, yung pera na binili niya ng, ano, binili niya ng port shop na to akala niya, noong una, okay, pero nung nalaman niya kalaunan, yun yung mga balita na hindi pala maganda yung itong recipe ni Mang Juan. Uh, ayun, uh, nalugi siya. Nahati yung kanyang kinita. So, yun po, ang simple analogy lang ito mga kaibigan, uh, mga kababayan. So, ganun yung pinaka-basic concept ng stocks, kung paano, ano ba yan, ano ba yung mga slice na yan, ng mga shares na yan, kung kailan ba tayo possible na manalo or kumita, ano yung reason para kumita tayo at tumataas yung value ng, ng, ng ano na yan, ng slice ng ng chop na yan as a stocks or share at kung ano naman yung possible scenario bakit tayo malulugi yung ating ano biniling isang slice na yan ng ano ng ng chop. So hopefully nag-enjoy kayo guys. I know napaka-simple lang ng ginawa kong representation. Uh, hindi masyadong mabaga mabongga yung ating papaliwanag pero kumbaga ano lang, kumbaga paliwanag natin sa mga Pinoy ganito yung ating uh, pagkakaintindi na kung gusto niyo pumasok sa pagbili ng stocks is parang ganito lang yung concept niya. Uh, either manalo ka or matalo. Pero anong gagawin mo uh, bago ka pumasok at bumili ng isang slice ng ng leche ng pork chop? Ano yung maraming klase, maraming nagbebenta ng pork chop, di ba? Iba-iba yung mga brands. So, yun yun, pumapasok na kailangan, piliin natin kung sino ba yung talagang may mas masarap na ng pork chop, mas maganda yung quality, malinis. Kumbaga, hindi ganun ka uh, hindi nakakaano ng health no, na yung mga ingredients na nilalagay niya. So, yun yung best ng mga companies na in the actual rin na actual na stocks market. Same concept lang yun kung paano natin pag-aralan ng stocks. So, uh, kung nag-enjoy po kayo sa video na ito mga, mga kababayan is uh, i-share nyo lang po sa mga kaibigan natin na na naghahanap ng mga simpleng na explanation. So, Uh, Mag-create pa ako ng ibang mga scenario naman ng uh, let's say ano yung mga terminologies na related sa stocks. Gawa tayo ng ibang mga kwento na kagaya nito na mas madali natin maintindihan. So uh, maraming salamat po ulit sa panonood ng video uh, mga kabayan. At uh, mag-subscribe po kayo kung bago lang kayo sa channel na to At marami tayong mga topics kung ano pinag-uusapan. At uh, kung may tanong kayo please feel free to put a comment sa video. Try natin gawa ng paliwanag yung mga mga questions ninyo. So, thank you again guys. Uh, good luck on your investing uh, journey and God bless.